natin sa ating Diyos. Amen? Amen. Palapakan nga po natin ang ating Diyos. Hallelujah. At sa oras po ito, patuloy po nating i-declare kung gaano kaganda ang buhay, ang umaga sa piling ng ating Panginoong Yesus. Amen? Amen. Hallelujah. Delight yourself in the Lord. Makigalak po tayo sa ating Panginoon. Tingnan ating amang mapagpala, kay ganda ng umaga, sa piling ng Diyos na mapagpala. Kay ganda ng umaga, sa piling ng ating amang mapagpala. Kay ganda ng umaga, sa piling ng Diyos na mapagpala. Kabutihan niya hindi nagbabago, mga pangako niya sa atin ay totoo. Di dapat mangamba pagkat kasama siya, halina at purihin siya. Patuloy na tiyaya. Kay ganda ng umaga, sa piling ng ating amang mapagpala. Kay ganda ng umaga, sa piling ng Diyos na mapagpala. Kabutihan niya hindi nagbabago, mga pangako niya sa atin ay totoo. Di dapat mangamba pagkat kasama siya, halina at purihin siya. Kay ganda ng umaga, sa piling ng ating amang mapagpala. Kay ganda ng umaga, sa piling ng Diyos na mapagpala. Sa piling ng Diyos na mapagpala. Sa piling ng Diyos na mapagpala. Hallelujah! Tayo po ay manalangin. Yes, oh God, hallelujah. We thank you, Panginoon, for this day, oh God, na patuloy ka namin pinupuri, oh God, at tinatakila, Panginoon, sa araw na ito, oh God. Lord, purify our heart, Panginoon. Kung sa ganun, oh God, ay karapat-dapat kaming marap sa iyong harapan, oh God, sa dakila mong presensya, Panginoon. Lord, thank you, oh God, dahil patuloy ka namin nakikilala ang totoong Diyos, ang tunay na Diyos, oh God. Lord, thank you, Panginoon, na sa bawat isa, oh God, na narito, oh God, na bigyan ng time para sa iyo, Panginoon, ay patuloy na ikaw, oh God, ang may taas, oh God, at ganoon na rin, Panginoon, sa mga harap, Panginoon, sa harapan, oh God, ikaw, Panginoon, patuloy na makita, Panginoon, sa bawat naglilingkod sa iyo, Panginoon. Lord, thank you, oh God, inaali, Panginoon, namin ang service na ito at patuloy, Panginoon, na maranasan namin na, oh God, ang iyong napakagandang presensya, oh God. Lord, thank you, Panginoon, at patuloy namin we paralyze the work the enemy, Panginoon, at hindi manakaw, oh God, ang aming mga papakinggan na salita, oh God. Pagpus, Panginoon, yung salita, oh God, ay magiging fruitful, Panginoon, sa aming puso, Panginoon, at isipan, oh God. Lord, thank you, oh God, na hindi masasayang ang araw na ito. Pagpus, Panginoon, may magandang mangyayari, oh God. Lord, inaasahan ka namin, Panginoon, na kumilos, oh God, sa araw na ito, Panginoon. Lord, thank you, Panginoon, sa lahat ng karangalan, oh God, at kaulatian sa pangalan ni Jesus. Amen. Makibukas po tayo sa Awit chapter 35. Purihin si Yahweh, ngalan niya ay purihin noong kanyang mga lingkod. Nang lahat ng lingkod niya, niyang sa templo ay pumasok, upang doon malamba sa banal na bahay ng Diyos. Si Yahweh ay purihin pagkat siya ay mabuti. Ang taglay niyang kabaitan ay narapat sa papuri. Siya rin ang humirang kay Jacob sa kanyang lingkod, ang Israel na may bansang hinirang niya at kinupok. Aking batid na si Yahweh ay ang Diyos na dakila, higit siya sa alinmang Diyos-Diyosan na limpana. Ang anumang hangad niya sa langit man o sa lupa, at kahit
sa karagatan. Kung ano man kanyang nasa, ginaganap niya ito sa sariling pagkukusa. Nilikha niya yaong ulap na laganap sa daigdig, maging bagyong malakas na may kidlat na mabilis. Sa kanya rin nagmumula yung hanging umiihip. Pinuksa niya sa Ehipto yung anak na panganay, maging tao at maging hayop. Ang panganay ay namatay. Nagpamalas siya roon ng gawang kahanga-hanga upang kanyang pagdusahin si Paraon, kanyang bansa. Marami rin naman siyang winasak na mga bansa at maraming mga haring puwang bantog ang pinuksa. Yung haring Amomeryo na si Sihon ang pangalan, at ang haring Angalay Og, isang haring taga Basan, at iba pang mga hari na pinuksa sa Kanaan. Ang lupain nila roon ay kinuha at sinamsam, binigay sa Israel, ang bayang kanyang hinirang. Ikaw, Yahweh, kilanlani, Panginoon, na siyang Diyos. Ang lahat na nilikha mo ay hindi ka malilimot. Ikaw na may mahabag sa lahat ng iyong lingkod. Ang alipin ay lalaya sa kanilang paggagapos. Ang Diyos ng mga bansa ginawa sa pila ginto, mga kamay nito tao ang hugis at bumuo. Oot, mayroon silang bibig, hindi naman may bubuka. Mga matay, mayroon din, hindi naman makakita. Mayroon din silang tenga, ngunit hindi makarinig. Hindi sila humihinga, salitin man yung bibig. Ang gumawa sa kanila at lahat ng nagtiwala, matutulad sa idolong, sila na rin ang lumikha. Si Yahweh ay purihin siya ng Israel. Maging kayong saserdote sa Diyos ay magpuri din. Si Yahweh ay papurihan kayong lahat na Libita. Lahat kayong natatakot ay magpuri sama-sama. Ang Diyos na nasa Sion ay sasambahin at pupurihin. Si Yahweh ay pupurihin sa templo sa Jerusalem. Amen. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Maaari na po tayong maupo. At tunay nga po na buhay ang salita ng ating Panginoon. So bawat isa po ba sa atin merong kanya-kanyang mga life verse o mga pinangahawakang salita ng Diyos? Patuloy ho natin yan i-declare at gamitin sa ating mga buhay dahil kumikilos po yan at buhay. Amen. Yan po, sa araw pong ito, mauuna po ang ating pag-aawitan para sa ating Panginoon. Pero bago po yan, humanap na rin po tayo ng ating mga prayer partner para ipanalangin ang bawat prayer request nila. Hanap po tayo ng mga prayer partner po natin, lalaki po sa lalaki at babae sa babae, or pwede rin po tayong grupo. Isama na rin ho natin sa ating panalangin ng ating pagpupuri at pagsamba sa Panginoon later on.
Kayo po ba ay nagagalak? Tayo po ba ay nagagalak na magpuri sa ating Diyos? Sino nagsasabi na siya ay isang agila ng Panginoon? Amen. Napakarami pong sumagot na isang agila. At ang isang agila ng Panginoon ay patuloy na lilipad, hahayo. Hindi mapapagod, hindi maduduwal sapagkat sa Diyos nanggagaling ang kaniyang kalakasan. Sa Diyos ba nanggaling ang ating kalakasan? Amen. At ang ating kalakasan na ito ay bigay po natin sa ating Panginoon, sa ating pagpupuri sa umagang ito. Itaas po natin ang pangalan ng Diyos. Hallelujah! At ang ating mga pag-aawitan, ating mga pagsamba ay magtaas sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen! Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pagpag. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Katulad ng mga agila, tayo lumipad. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pagpag. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Halika na, humayon na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Amen. Hallelujah. Ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Amen. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama! Sama-sama nang mag-apoy sa ngalan niya. Ang gawa ng dyablo ay tupukin na. Kaya ito ang gagawin natin. Halika na, humayon na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Halika na, humayon na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Amen. Tunay na ang Diyos natin ay Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat. Amen. Patuloy nating ihayag ang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord! Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapala niya't pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi
mag-iisa. Diyos na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapala niya't pagsama ay laging nararanasan, kailan ba hindi mag-iisa. Pangako niya sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Spiritong hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Yes, ano yun? Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapala mo't pagsama ay laging nararanasan, kailan ba hindi mag-iisa. Mga pangako ng ating Diyos, pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Spiritong hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Hallelujah! Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa ating puso ay nananahan. Pagpapala niya't pagsama ay laging nararanasan, kailan ba hindi mag-iisa. Minsan payayag natin. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa ating puso ay nananahan. Pagpapala mo't pagsama ay laging nararanasan, kailan ba hindi mag-iisa. Kailan ba hindi mag-iisa. Kailan ba hindi, kailan ba hindi, kailan ba hindi mag-isa. Yes, tunay po, hindi kami mag-iisa, Panginoon, sapagkat lagi mo kaming sinasamahan. Sinabi mo nga, Panginoon, sa iyong salita, na dumaan man kami sa apoy o sa ilog man, patuloy mo kaming sasamahan. Hallelujah. At di mo kami iiwan, hindi mo kami papabayaan, O Diyos. At Lord, nakarating kami muli, Panginoon, sa lugar na ito. Nagkatipon sa iyong pangalan, O Diyos. Narito kami, Panginoon, upang magbigay ng papuri, magbigay ng pagsamba sa iyong napakamakapangyarihang pangalan, sa iyong dakilang pangalan, O Diyos. Hallelujah, sapagkat wala ng ibang Panginoon, wala ng ibang Diyos. Ang bawat isa sa amin na ninilalang mo, bawat hininga na narito, O Diyos, ay magpupuri sa iyo, sapagkat wala kang katulad, wala kang kapares, O Diyos. Wala ng ibang Panginoon o pangalan ng Panginoon binigay sa amin, kundi ang pangalan ng aming Panginoong Yesus na aming sasambahin. Bawat labi ay magsasabi, Ikaw ang aming Diyos. Bawat tuhod ay luluhod sa pagsamba sa iyo, Panginoon. Hallelujah. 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 Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, ligaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula,
kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Patuloy namin sasabihin sa iyo, Diyos. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo, Panginoon. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Tunay nga, Panginoon, wala kang katulad. Oh, narito kami, O Diyos, upang ihayag ka. Magpuri sa iyo, Diyos. Itaas ang ngalan mo, ihayag ang kadakilaan mo, Panginoon. Oh, Jesus. Kila ka, yes, Lord. Itataas, ihahayag pangalan mo, itataya ang pagsamba, iyalan, Panginoon, ikaw lamang. Wala kang katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon. At magpagkailanman, Panginoon. Itataas,
Itataniyak ang pagsambay, ialay, Panginoon, Ikaw lamang. Ang salita mo ang kailangan ko sa ang aking buhay, ang aking gabay. Hindi kumukupas, hindi nagmamaliw. Isip ko ngayon binabago. Itataas, ihahayag ang pangalan mo, Diyos. Itataniyak ang pagsambay, ialay, Panginoon, Ikaw lamang. Itataas, ihahayag pangalan mo. Itataniyak ang pagsambay, ialay, Panginoon, Ikaw lamang. Itataas at ihahayag pangalan mo'y itataniyak ang pagsambay, ialay, Panginoon, Ikaw lamang. Itataas. O Diyos, narito kami, Panginoon. Tataas ang aming matinig ng papuri sa iyo. Ang aming mga puso'y itataas, O Diyos, at ibibigay ng pagsamba sa iyo, Panginoon. Sapagkat ito'y para sa iyo lamang, Panginoon. Iaalay ang aming puso at ay mabuhay. Aming patuloy na itataas, itataas, ihahayag pangalan mo, itataniyak ang pagsamba, ialay, Panginoon, Ikaw lamang, Panginoon, Ikaw lamang, Panginoon, Ikaw lamang. Hallelujah. Yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, Ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang, Panginoon, na aming sinasamba, Panginoon. At sa iyo kami, Panginoon, sumusuko, Panginoon. Hallelujah. Father, we ask, Lord God, sa aming pakikinig ng iyong salita, ay Panginoon, na unti-unti naming matutunan, sumuko sa iyo, Lord God. Sumuko sa kalooban mo, O Lord. Sumuko, Panginoon, na labanan, Panginoon, ang mga bagay-bagay ng sa sariling lakas lang namin, kundi, Lord God, kami may magpasakop sa iyo, Panginoon. Hallelujah. We thank you, especially in our families, Panginoon. Lord, we pray, Lord God, we surrender our families to you, Panginoon. Isinusuko namin, Panginoon, na hindi sa aming sariling lakas namin aayusin, O Lord God, itataguyod ang aming pamilya, kundi, Panginoon, sa pamamagitan ng, Lord God, banal na Espiritu, Panginoon, na pinagkaloob mo sa amin, Lord God. We pray for, Lord God, unity, love, and peace in our families, Panginoon. Na Lord God, Ikaw ang maghari sa puso at isipan ng bawat isa, Panginoon. Hallelujah. Binadalangin namin bawat miyembro, Panginoon, ng pamilya, Lord God,
ay makakilala sa iyo unang-una sa lahat, Lord God. Makilala ka, Panginoon, bilang aming Diyos, aming Ama, aming tagapagligtas, lumalang ng langit at lupa, Panginoon, aming Hari, Lord God, hallelujah. We pray, Father, na as our family is led to you, Panginoon, alam namin bubuhos, Panginoon, ng breakthroughs, pagpapala, Panginoon, at kapangyarihan mo ang aming mararanasan sa aming mga buhay. Patuloy namin isinusuko sa iyo, Panginoon, ang kayusan ng aming mga pamilya, Lord God. And Lord God, we pray, Lord God, you continue to move sa aming mga buhay, lalo na sa amin na nakakakilala sa iyo, O Lord God. We pray na sa amin magsimula, Lord God, ang pagbabago. Sa amin magsimula ang iyong pagmamahal, O Diyos. Sa amin magsimula ang kapayapaan, Panginoon, ang pagmamahalan, O Diyos. Sa amin, Panginoon, magsimula sa pamagitan ng aming pagsuko sa iyong salita, pag-aral ng mga salita mo, Panginoon, at pagsunod, Panginoon, sa kalooban mo sa aming buhay, Lord God. At na aming makita ang kakaibang pagkilos mo, Lord God, ang testimonies, Lord God, ng pagbabago, Panginoon, at breakthrough. At hindi lang pagbabago at kayusan, kundi, Lord God, ang prosperity, Panginoon, pagyabong ng aming mga pamilya, paglago, Panginoon, Lord God, ng aming families. Thank you, Father. We honor you, our Father in heaven. Thank you for your love of the Father, O God. Love, Lord God, ang siyang maghari sa amin, Panginoon, pag-ibig ng Diyos. Dakila ka sa Panginoon sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Father. We worship you, Lord. Hallelujah, Lord God, Heavenly Father, Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon, sinasamba ka po namin, pinupurihan, Panginoon. Lord, salamat sa inyong pag-ibig, Panginoon. Salamat sa kagalakan ng pagpupuri sa inyo, Panginoon, O God. Salamat sa fellowship, Panginoon, O God. Salamat dahil malaya po kami, Panginoon, upang purihin ka, dakilain ka, Panginoon. Lord, nilalapit ko po, Panginoon, O God, ang aming ministry, Panginoon, O God, mula sa mga faithful givers, Panginoon, O God. Continue to bless them, Panginoon, abundantly, Panginoon, O God. Lord, huwag niyo pong hayaan, Panginoon, na nakawan, Panginoon, ng kaaway ang aming mga kapatid, Panginoon, na tunay, na tapat, na nagbibigay sa inyo, Panginoon, O God. Nilalapit ko din, Panginoon, ang aming worship team, Panginoon, O God, na sila, Panginoon, ang frontliner, Panginoon, as we fellowship you, Panginoon, tulad nung unang panahon, Panginoon, ng mga Israelites, Panginoon, mga worship team, Panginoon, ang nasa unahan, Panginoon, O God, as they praise, Panginoon, kahit matibay na pader, Panginoon, ay winawasak, Panginoon, O God. Kaya as we worship you, Panginoon, winawasak po namin ang gawain ng kaaway, Panginoon, O God. Salamat sa worship team, Panginoon. Continue, Panginoon, to anoint them, Panginoon. Kung anuman struggles po namin, Panginoon, Lord, O God, kayo po ang mag-comfort po sa amin, Panginoon. Lord, nawa magbigay pa kayo, Panginoon, ng mga kabataan, Panginoon, na may desire, Panginoon, na magpasakop sa inyo, Panginoon, na sumunod sa inyo, Panginoon, O God, na may tibay, Panginoon, ng loob, na may tunay, Panginoon, O God, na pag-ibig sa inyo, Panginoon, O God. I pray and I declare, Panginoon, may mga hihipuin kayong gagamitin din, Panginoon, O God, para may kukontinue pa po, Panginoon, may matuturuan pa po, Panginoon, O God. Kayo po ang magbigay sa kanila, sa amin, Panginoon, O God, ng susunod, Panginoon, na worship team, Panginoon, O God. I pray, Panginoon, O God, sa mga leaders, Panginoon, na walang takot, Panginoon, pumupunta, Panginoon, sa anumang pong lugar, Panginoon, O God, para mag-share ng inyong salita, kahit minsan may takot sila, may pangamba, Panginoon, O God. Lord, O God, kayo po magbigay, Panginoon, ng wisdom sa kanila, at Lord, kayo pong sumama sa kanila, Panginoon, O God, at as they praise, Panginoon, as they share your word, Panginoon, O God, madaming buhay, Panginoon, O God, ang mababago, madaming tao, Panginoon, makakakilala sa inyo, Panginoon, at madaming pamilya, Panginoon, ang mabubuo in Jesus' name, in Jesus' name. Panginoon, sa mga leaders po namin, Panginoon, sa anuman pong, Panginoon, pinagdadaanan po nila, kayo po magbigay ng tatag sa kanila, Panginoon, provide niyo po ang pangangailangan po nila in Jesus' name, in Jesus' name. Sa aming mga pastors, Panginoon, O God, na sila, Panginoon, tumatayo sa amin, Panginoon, O God, nag-guide sa bawat churches, Panginoon, O God. I pray, Panginoon, kayo po ang gumabay sa kanila, O Holy Spirit. Continue, Panginoon, O God, to bless them, Panginoon. Ano man pong hawakan at tapakan ng kanilang
paa, Panginoon o God, ay pagpalain nyo, Panginoon o God. Lord, sa lahat po ng ministry, Panginoon o God, mula sa nagpupunas lamang, Panginoon, I believe, Panginoon, mas pinagpapala nyo, Panginoon o God, ang mga naglilingkod sa inyo nang hindi nakikita, hindi napupuriyan, Panginoon, ng tao, kundi may totoong puso, Panginoon, o God, na maglingkod sa inyo kahit sa maliit na bagay lamang, Panginoon. I believe, Panginoon, sa mga pusong ito, may tunay na pagsunod sa inyo, pagpapalain niyo po sila, Panginoon, o God. I believe, Panginoon, o God, madami pa kayong gagawin sa amin. Madami pang ministry ang mabubuksan, Panginoon, hindi lang po sa Santa Barbara, Panginoon, sa buong Pangasinan, sa buong Pilipinas, at sa buong mundo, Panginoon. Gagamitin niyo ang Calm, Panginoon, o God, upang i-share niyong salita, upang madami, Panginoon, o God, ang makakilala sa tunay na Diyos. Ang tunay na Diyos na buhay, Panginoon, o God, na may pag-ibig at may pagpapala at may habag sa amin, Panginoon, o God. Salamat po, Panginoon, sa dakila niyong pag-ibig sa amin, Panginoon, sa pagsama niyo lagi, Panginoon, pag-iingat sa amin. Kayo lang po madakila. All honor, all glory belongs to you. In Jesus' name, amen. Amen. Purihin natin ang Diyos. I believe po lahat po tayo ay pinagpala. Amen. Amen. At sino na po ang nakakaranas ng init ng pagmamahal at presensya ng Diyos sa oras na ito? Amen. Praise the Lord. At sa oras pong ito, patuloy ho natin tayong pagpalain ng ating Diyos sa magitan ng pakikinig ng Kanyang mga salita. Sabi nga po, sa pakikinig, doon po tayo nagkakaroon ng mas malawak, mas matibay na pananampalataya. Amen. Sino po, handa na po ba tayo makinig ng salita ng Diyos? Amen. Purihin natin ang Diyos sa buhay po ni Pastor Roland Santiago. Ang daming nangyayari. Okay, parang kunyan, parang bumubuo ka ng building. Okay, una, foundation, tapos after the foundation, okay, pag may lupa, siyempre, susukatin, foundation, hanggang saan ang kaya ng budget. Pero sa Panginoon kasi, hindi pinag-uusapan ng budget. Ang importante, may vision pa. Ganon. Experience ko na yan. Hindi ako nagpaplano according to budget. Ako ay nagpaplano according to vision. Amen. Siya yung naniniwala na ang Panginoon ang provider. Praise God. Yung pag sinalita yan at sinabi yan, minsan, parang rhetoric. Alam niyo rhetoric? Yung sinabi lang. Pero pag sinabi ko kasi, nangyari na kasi. Marami na akong, may track record, kumbaga. Okay? Marami na akong nagawa na talagang totoo yun. Walang budget, pero nangyari. Bakit? Kasi pag may vision, as we come along doon sa vision, habang sinusunod natin, si Lord ang nagpo-provide talaga. At yung vision na yon ay dapat ma-communicate sa tao. Hindi minsan, maraming beses. Amen ba? Praise the Lord. Minsan, yung mga iba, okay, ay sa aking experience in the past, yung iba, sumasabay lang. Okay naman. Ang importante, hindi sumusuway. Magkaiba yung sa sumusuway. Okay. Ang aking decision yun, napakaganda tungkol sa, lagi ko itong binabanggit, pero this time, ay ito yung panahon ni Moses na sila ay palabas ng Egypt. Okay, very simple. Pero at least, paano kaya natin ma-relate sa ating mga buhay at sa ministry natin ngayon? Okay. So, as we prepare our hearts kanina sa prayer, alright, at ma-relate natin kung kayo ay matagal nang nakaka-attend dito or nagbabantay, nag-watch, nanonood, ayan, yung mga nasa online, ay makakasabay kayo sa ating pinag-uusapan. Amen ba? Praise the Lord. Simula nung we laid the foundation ng ministry ng WCC, of course, praise God, nirevisit natin kung ano yung what is that in your hand, ano yung kaya nating gamitin na naiwan sa ating kamay, okay, para tayo ay maka-move on
okay, makaalis sa Egypt. Alright. Pwedeng i-relate yan sa salvation. Pero ngayon, i-relate ko sa ministry. Kasi pag sinabi mong Egypt, Exodus, paano lumabas ang Israel, iwan ko kung sino na ang nakabasa sa inyo. Parang isa lang nag-amen. Nabasa nyo na ba? Ako na kasi napanood ko lang nung bata ako, di ba? Yung Moses, di ba? Yung Exodus yun. Alright. So, alam natin na ang Israel at that time ay alipin ng Egypt for many long years. Okay, may mga nauna, may mga, di ba? Kasi nandun na sila nung panahon ni Joseph after the famine. Kaya lang yung mga sumunod na Pharaoh, hindi niya ni-recognize yun, o kaya hindi niya masyadong kilala ang ginawa ni Joseph for some reasons. And then, ang nangyari ay dumami ang Israelita sa Egypt, na-threaten sila. Baka dumami sila. At para mga Pilipino lang yan na nagpupunta sa ibang bansa, di ba? Diba? Parami, matitretan. Parang Israel din. Okay, na dumadami. Kaya, para wag dumami, gawing alipin, right? Parang ang Egypt ang magde-decide sa buhay mo. Ang Egypt ay type of the world, sa typology, meaning similitude, or similitude ay para sa tao. Sa typology ay ano ang ibig sabihin ng Egypt sa ating experience ngayon. Ang Egypt ay mundo. Si Paraon, si Satanas. Yan. Ang picture niya. So kung ano yung kwento sa Old Testament, pwede natin kunin ngayon, okay, na picture, okay, ng ating experience. At ang kainaan na pinangako ng Diyos ay ang perfect will of God. Amen. Hindi langit, Oy, punta na tayo sa Kanaan, sa langit. Hindi, mali yun. Nung una, parang ganun yung naririnig namin noon eh. Ang Kanaan, ang langit. Later on, sabi ko, nung nagbabasa na ako ng Bible at nag-aaral na rin, sabi ko, paano magiging langit yung Kanaan? Yung Kanaan may higante, may laban. Isa langit, wala namang labanan. Walang higante. Doon na kakalabanin mo. So, it must not be heaven. It is God's will in your life. At yung perfect will ng Diyos sa buhay mo, marami sa atin hindi aware na may perfect will of God sa buhay natin. Yung tatahakin, yung iba sa atin, nagjo-journey, parang lutang-lutang lang sa dagat, kung saan makarating. Yung iba, hindi talaga alam ang direksyon. Napaka-importante sa isang Kristiyano na alam natin. Amen ba? Dito sa experience na ito, Exodus 14 tayo. Exodus 14. Brother, may sinend ako sa WC Church na, nakita mo yon? Okay. Brother, sino bang ating dyan? Pwede mong i-click yung audio doon sa ibinigay kong King James Online. Ilabas mo na lang dito yung window niya, King James Online, tapos Exodus 14, sa right side tablet, sa right side na column, mayroong audio at babasahin niya yan. Ayan, gano'n lang yan. Pag tinatamad kayong magbasa, i-click nyo lang, audio na siya, di ba? Nakita mo sa WC Online? Napasok ka ba? Okay. But anyway, And the Lord spake unto Moses, saying, ayan. Speak unto the Sarap children ng of boses, Israel, malamig, ayan. that they turn and encamp before Pi-hahiroth, between Migdal and the sea, over against Baal-zephon, before it shall ye encamp by the sea. For Pharaoh will say of the children of Israel, They are entangled in the land, the wilderness hath shut them in, and I will harden Pharaoh's heart, that he shall follow after them, Isabay mo. and I will be honored upon Pharaoh, and upon all his host, that the Egyptians may know that I am the Lord. And they did so. And it was told the king of Egypt that the people fled, and the heart of Pharaoh and of his servants was turned against the people, and they said, Why have we done this, that we have let Israel go from serving us? And he made ready his chariot, and took his people with him.
And he took 600 chosen chariots, and all the chariots of Egypt, and captains over every one of them. And the Lord hardened the heart of Pharaoh, king of Egypt, and he pursued after the children of Israel. And the children of Israel went out with an high hand. But the Egyptians pursued after them, all the horses and chariots of Pharaoh, and his horsemen and his army, and overtook them encamping by the sea, beside Pi-hahiroth, before Baal-zephon. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them, and they were sore afraid. And the children of Israel cried out unto the Lord, and they said unto Moses, Because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us, to carry us forth out of Egypt? Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, Let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians, than that we should die in the wilderness. And Moses said unto the people, Fear ye not, stand still, and see the salvation of the Lord, which he will show to you today. For the Egyptians whom ye have seen today, ye shall see them again no more forever. The Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. And the Lord said unto Moses, Wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel, that they go forward. But lift thou up thy rod, and stretch out thine hand over the sea, and divide it. And the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. And I, behold, I will harden the hearts of the Egyptians, and they shall follow them. And I will get me honor upon Pharaoh, and upon all his host, upon his chariots, and upon his horsemen. And the Egyptians shall know that I am the Lord, when I have gotten me honor upon Pharaoh, upon his chariots, and upon his horsemen. And the angel of God, which went before the camp of Israel, removed, and went behind them. And the pillar of the cloud went from before their face, and stood behind them. And it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel. And it was a cloud and darkness to them, but it gave light by night to these, so that the one came not near the other all the night. And Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all that night, and made the sea dry land, and the waters were divided. And the children of Israel went into the midst of the sea upon the dry ground, and the waters were a wall unto them on their right hand and on their left. And the Egyptians pursued, and went in after them to the midst of the sea, even all Pharaoh's horses, his chariots, and his horsemen. And it came to pass that in the morning watch the Lord looked unto the host of the Egyptians through the pillar of fire and of the cloud, and troubled the host of the Egyptians, and took off their chariot wheels, that they drave them heavily, so that the Egyptians said, Let us flee from the face of Israel, for the Lord fighteth for them against the Egyptians. And the Lord said unto Moses, Stretch out thine hand over the sea, that the waters may come again upon the Egyptians, upon their chariots, and upon their horsemen. And Moses stretched forth his hand over the sea, and the sea returned to his strength when the morning appeared, and the Egyptians fled against it. And the Lord overthrew the Egyptians in the midst of the sea. And the waters returned and covered the chariots, and the horsemen, and all the host of Pharaoh that came into the sea after them. There remained not so much as one of them. But the children of Israel walked upon dry land in the midst of the sea, and the waters were a wall unto them on their right hand and on their left. Thus the Lord saved Israel that day out of the hand of the Egyptians, and Israel saw the Egyptians dead upon the seashore. And Israel saw that great work which the Lord did upon the Egyptians, and the people feared the Lord, and believed the Lord and his servant Moses. Amen. Sinong gustong mabuhay sa panahon na yan? Kung binasa natin yan sa Tagalog or English, pag nagbabasa, dapat nai-imagine ninyo. Okay, na-imagine ninyo. Brother, yung sa blogspot ko ay may binigay akong link sa'yo. Doon din. Check mo yon. Okay. Paisa-isa lang, wag mong at one time ilagay. May mga image kasi akong inilagay dyan. Alright. So, dahil sa galit ni Paraon, at dahil sa 7 plagues, nadama yung anak niyang namatay, pinalayas yung mga Israel. Remember, nung pinalayas sila,
alright, dala-dala nila ang kayamanan. Di ba? Kumuha sila ng mga, lahat ng kailangan nila. Layas na, si Paraon, pag nagalit, hindi alam ata ang sinasabi, di ba? Alis na kayo rito, layas kayo, kunin lahat nyo ang gusto nyo. Parang mga sumpa kayo, mga curse. The same thing, ganun din ang nangyari nung panahon ni, kailang kakaiba, panahon ni Hitler, Nazi. Oo, ikinonsider ang Israelites na mga sumpa na henerasyon. Kaya pinagpapatay, sinunog. Galit talaga ang demonyo na nagkakatawang tao sa mga Israelita. Now, pag Kristyano, we share the story kasi tayo ay spiritual Israelites. Amen? Ang kagandahan, yung mistake ng Israel noon na isulat para hindi na natin ulitin. Amen ba? Yung mga nakasulat sa Old Testament, na isulat yan para sa atin. Hindi para sa kanila kasi hindi naman naisulat yun noong panahon nila. Ay sinulat lang, hindi kumpleto pala, hindi kumpleto. May mga naisulat pero hindi kumpleto. Pero ang intention ng writing, actually, the scripture, is actually for us, according to Apostle Paul, for us to see it as an example. So, meaning, sa panahon natin, mababawasan na dapat ang mistake. Amen? Okay. So, dito, alright, makita natin, nung umalis ang Israelites, hindi yung Egypt, pag alis nila ay Red Sea agad. Hindi, mahaba yun. Nalakbayin hanggang sa makarating sila sa Red Sea. Yung Red Sea na yan, paano ko ipaliwanag sa inyo, dalawa, parang sungay, parang ganito siya, tapos may pagganon, tapos may pagganon. O dito sila sa kanan, parang strip ng water yan. Pero I think may mapa pa dyan. Hindi ko na ilagay. Okay. Yung layout ng land, nandun sila sa isang sungay, parang dito. Ito yung pinaka-main, Gulf of Aqaba, ang pangalan. Tapos may left na pagano na tubig at mayroong right na pagano na tubig. Dito sila dumaan ito. May strip of water dyan na short lang naman. Okay? Yun yung na-discover na nila ngayon. Na hanggang ngayon, may mga wheels ng chariots doon sa loob ng dagat. Hindi siya masyadong sobrang lalim. Okay, siguro mga 2-3 nyug, ganyan. So may parang daan sa loob, pero talagang nagbukas according to the scripture. So nung umalis sa mga Israelites, doon nagsimula ang himala. Okay? Meaning, i-relate natin sa buhay Kristiyano, pag ikaw ay umalis sa mundo, although nung taga-mundo ka pa, okay, we are under the leadership of darkness, according to Ephesians, na pag wala ka pa kay Kristo, ikaw ay anak ng Suwael. Sino yung Suwael? Ang kaaway. So ngayon, nung hindi pa tayo umaalis, although may mga himala na rin, God is watching us, may nagpipray para sa atin, pero ang tunay na himala at karamihan ng himala, pag dinicide mong umalis sa mundo, magsisimula ang himala. Amen. Sa buhay ng mga Israelita, about between 2 to 3 million. Oh, paano kung ikaw ang leader, Moses? Hirap ano? Akala nila madali ang pastor ng mega church, ano? Problema yon. 2 to 3 million, aalis sa Egypt. Mahirap na leadership yan. Kung wala ang Diyos, di ba? So habang umaalis sila, alam nyo ba na ang Lord, ginabayan sila ng clouds of glory ng Panginoon. Sa gabi, pillar of fire. Pillar of fire. Ano yung pillar of fire? Parang poste sa lupa na naka-connect sa langit. Apoy, malaki yun, pillar. Alright? Yun yung kasakasama nila. Sa araw, nagiging shade, yung cloud. Kasi hindi ka magsusurvive sa disyerto sa araw. During the day, sobrang init. Parang Pilipinas.
Higit pa dyan, higit pa, di ba? Higit pa sa Pangasinan. Oo. So, disyerto eh. Di ba? Kung gusto mo ma-experience, doon ka sa Pampanga, doon sa may Lahar area, di ba? Doon ka mag-camp. Ganito pala. Parang wilderness. Wilderness ang tawag dyan. Okay. Akala ko noon ang wilderness may kakahuyan. Hindi, yung wilderness din para disyerto. Okay. Okay, so, wild, wilderness. So sa araw, mainit, sobrang init, hindi ka makakatagal. Imagine. Di ba? Paano mag-survive sa lugar na yon. Sa gabi naman, sobrang lamig sa disyerto. Yung magkaiba. Tapos sa gabi, lumalabas yung mga alakdan, ahas, mga gano'n, di ba? Nakakamatay yung mga yon. So kailangan ng apoy para tumabi-tabi yung mga insekto. Okay, at mga killer na mga hayop sa disyerto. Pag may apoy. So, pag tumitigil sila, yung apoy nasa gitna, tapos may formation yung camp na parang, pag tinignan mo sa drone, parang cross ang formation nila. Hindi alam yan ng Israelites. Basta yun yung sinabi ng Diyos. Okay, pero ngayon, pag dinrawing, yung formation, parang cross. It resembles a cross. Okay. Ano pa? Hindi sila, kahit araw na, pag hindi gumalaw yung cloud, hindi sila aandar. Hindi sila dapat unahan. Hindi nila pwedeng unahan. Ang kanilang direksyon nandoon sa cloud. At kahit gabi, hindi ko alam kung nag-move sila sa gabi. Kasi dito, it seems na gabi eh. Parang takip silim eh. Kasi umaga, sa kanila nakita yung mga patay. Nabasa nyo? In the morning. Okay. So, gabi sila nag-move out. Di ba? Pag nag-move yung cloud, mag-move ka. Kaya merong awit na move with the cloud. Di ba? Move with the cloud. Pag Kristiyano ka na, hindi ka na namumuhay sa sarili mong desisyon. Hindi ka na namumuhay. Dapat matuto ang Kristiyano to move with the cloud. And the cloud there speaks actually of the Holy Spirit. Yan yung, ang tinutukoy niyan ay ang leading ng Holy Spirit. Amen. So, saan tayo patungo? Sa lupang pangako. Saan tayo papunta? Sa perfect will of God. Bakit kailangan dumaan? So, sa disyerto, sa wilderness, yun ang plano ng Diyos. Saan galing? Sa Egypt, sa mundo. Ano ang Egypt? Inalipin tayo. Sino ang leader? Si Lucifer, si Satanas, siyempre. Okay? Inalipin tayo because of sin. Sometimes itong Exodus crossing is Red Sea crossing ay ginagamit natin of course yan sa baptism. Madaling ituro sa baptism. Okay. Pag nagpabaptize ay para kang nag-river crossing. Di ba? Para hindi ka na ma-pressure ng mundo. Pero minsan, kahit umalis ka sa mundo, pag ang mundo hindi umalis sa'yo, problema. Yung mundo, dala-dala mo, di ba? Parang ganun yung iba dito eh. Umalis sila sa Egypt, pero yung Egypt, nasa puso pa rin nila. Yan ang problema ng Christian journey. Alright? So, imagine natin. Tignan mo yung unang picture ko na ipinakita doon. At least, hindi perfect, pero ayan. So, may clouds yan sa kwan. Tapos, tumatakip sa kanila yan pag mainit. Okay, umalis na sila. Okay? Now, ang tawag dyan sa panahon ngayon, pag ikaw ay umalis sa mundo at bumalik sa Diyos, ang tawag dyan, na-revive ka. Revival. Kasi, actually, walang buhay, nagkabuhay. Ang revival na yan ay hindi sa panahon natin ngayon, pag sinabing kailangan tayong mag-revive, mabuhay na muli, umapoy sa Diyos. Okay. Hindi ito revival meeting. Ito ay continuous movement. Hindi ito nangyayari ng isang araw, 2 araw. Ang pagkilos ng Diyos ay pag dinicide natin, bakit pala gustong umalis ng Israel sa Egypt? Bakit gusto nila umalis?
Ano ang reason? Ah? Slave sila. Eh, may mga iba nga gusto maging slave eh. Oh. Ano? Ako, slave pa rin ako hanggang ngayon. Slave of the Lord Jesus Christ. Di ba? So, yung pagiging slave, depende. So, pero may nakasulat eh. Okay. They want to worship God. Hindi sila maka-worship kasi ang daming trabaho. Sino naniniwala na ang trabaho ay blessing? Depende. Depende. Uy, ang daming trabaho. Work from home, work from everywhere, work. Pero hindi ka maka-worship. Hindi ka maka-attend ng church. Hindi ka maka-attend ng life group. Hindi ka na maka-attend ng cell group. Hindi blessing yan. Pagkaalipin yan. Ba't gusto magkatrabaho? Kasi may pera. Di ba? Amen? Oo. Pag may pera, hindi naman nagtatights, offering, di ba? Gusto lang yumaman. Sige, pagbigyan na, yumaman sa mundo. Ilang taon siyang mamumuhay sa mundo? 90, 100. I-maximize na natin, 120. May nabasa ko, kaya daw mabuhay ang tao ngayon, 120 to 140. Actually, ang mga Israelites, yung rabbi, 120 bago mamatay. Meron. Sa China, meron din. Pero yung 140, parang naririnig-rinig ko lang, di pa na-validate. Pero yung 120, meron yan. Okay, so, sige, 120. What is 120 years na sobrang milyonaryo ka sa compared so 1,000 years? Wala. Kapuringit lang yun. Kaya nga sabi ni Apostle James, ano sabi niya? Life is like a mist. Parang hamog lang. Nakikita mo, mamaya wala na. Huwag mo na kayong mawawala. Amen. Okay. Pero yun ang buhay. So, ngayon, do not work for money. We exist. Ano ang purpose ng existence natin? To worship God. From the beginning, alam yan ng Israelite. Na pag nilikha ka ng Diyos, ang unang purpose mo is to reconnect to God. To know God. To worship Him. Amen? Ang problema, nung nasa Egypt sila, ginawa silang alipin. Daming trabaho. Di ba? Nung sinabi nila ang desire nila, we want to worship God kahit one day lang. Alam niyo ang response ni Paraon? Dagdagan pa ang trabaho nila. Oh. Kaya magtaka na kayo pag nadadagdagan ang inyong negosyo at trabaho na hindi ka na makapunta sa church at sa life group. Di ba? Isip-isip ka na dyan. Baka nangungusap na si Paraon dyan. Di ba? At hindi mo alam ang boses ng Diyos. Totoo yan. Yan yung trabaho ng kalaban. Ayaw niya na mag-worship ka sa Panginoon. Ayaw niya na may time ka sa Diyos. Gusto niyang maging alipin. Anong nangyari kung pinagbigyan sila ni Paraon na mag-worship? Nasa Egypt pa sila. Tama? May trabaho sila, okay, builders of Egypt, pero nag-worship sila. They work together. Di ba? Ang possibility, baka makonvert yung Egypt. Kasi nga, maganda ang testimony ng mga Israelites. Pero, galit talaga. Si Paraon ay nagkatawang taong demonyo yan. Possessed yan. So, it represents the leaders or mga kanyan, yung naghahari dito sa mundo. Na hindi ko sinasabing yung mga nanalong politiko, wag nyo, baka mamaya sabihin ninyo, hindi yon. Yun, ang spirit na nagdo-dominate sa worldly system ay ang kaaway. Pastor, ibig sabihin, bawal ang Kristiyano na
tumakbo sa politika? Hindi naman. Alright? Basta hindi ka kakainin ng sistema. Pero maghanap kayo ng hindi kinain ng sistema. Parang may isa lang, lumilitaw sa Facebook, di ba? Parang may isa, no? Sabi ng iba, sana all. Ipag-pray natin na yung isang yon ang mag-set ng example. Okay, sa lahat, tama? Gagayahin ng iba. Pero hanggat hindi sila naging anak ng Diyos talaga, hindi nila magagaya yan. Kung gaya-gaya po tumaya lang. Hindi mangyayari yon. Nagkataon na inalagaan yung batang yon, lumaki, di ba, sa Word of God, okay, at yung kanyang prinsipyo at tradisyon ay ginamit niya sa governance. Pwede naman. Amen. Pero pag hindi ka nakat, tailored for that, ikaw ang kakainin. Kasi yung mga, ang talagang tumakbo ka sa politika kasi may pera. Yun lang naman talaga as of now. Kung kunti ang nagsasabing para makapaglingkod sa tao, noon yung unang panahon yun. Ngayon, hindi ganun. Kung meron mang iba, kakaiba, hallelujah tayo. At ipag-pray natin na dadami ang lahi niya. Amen ba? So, ano ang nakasulat sa Biblia? The God of this world. Si Satanas. So meaning, hindi natin binabrand yung mga leaders sa lupa ay sa demonyo, although yung iba talaga, demonyong nagkatawang tao yan, di ba? I mean, yung meron talaga. Actually, dinodominate nila ang system. May kunti-kunting mga star sa loob, pero konti pa yun. At maging yung mga dating star na wala ang ilaw. Star meaning mga Kristiyano, di ba? Nag-compromise. So, ang pananaw ko, ipag-pray natin yung mga nasa gobyerno na, maging Kristiyano talaga. At least aayos. Pero walang leader, walang political leader, except sa imamarites nila in the future na Antichrist, palalabasin siya ang pinakamagaling. In the future, meron yan. Pero walang leader as of now na makaka-perfect ng governance. Wala. Kung merong magaling na gobernador, mayor, presidente, kahit presidente pang born again yan, kahit bishop pa yan na nandyan, wala yan. Mapuprostrate ka lang. Tama na yung panahon, di ba, na sumisigaw, JDB, wala na yun. Kasi mapuprostrate ka lang. Reason kung bakit. Dahil kung may magaling na tao, hindi mo kailangan si Kristo. Hindi na bababa ang Panginoon kung may magaling na tao. Magre-raise up na lang siya ng Moses, Joseph, pag isa-isahin niya yung style ni Moses, Joseph, David, Solomon, di ba? Tapos gumawa siya ng perfect na tao para yun na yung ating leader. Alam niyo kung saan yung matatagpuan yun? Kay Lord Jesus Christ lang. So, dapat ma-prostrate ka sa tao upang sa ganoon, magkaroon ka ng desire, come Lord Jesus. Okay, sa isang salita, Maranatha. Alam niyo ibig sabihin ng Maranatha? Come Lord Jesus Christ. Dumating ka nawa, Panginoon. Kaya, He is the blessed hope. Kasi kung may magaling na tao, baka makalimutan mo ang first love mo. Marami nga ngayon nagmamahal sa politika. Dahil maraming tinanggap. Di ba? Ngiti-ngiti kayo dyan, di ba? Nagkwenta. Ang problema, kabilaan pa yung iba, di ba? Di ba? We justify everything. Pera natin yan. Tanggapin mo lang. Huwag ibuto. Mapuprostrate ka talaga. Why? Kasi, hinahayaan ng Diyos talaga. At alam natin yon. This world is broken because of sin. And you cannot perfect it in this world, in this time. Lalo na pag walang Holy Spirit. Kahit sabihin mong nagbabasa ka ng Bible, tinanggap ko na ang Lord, uma-attend ka ng church, attend evangelical church,
pag hindi ka full of the Holy Spirit, pag hindi ka puspos or led by the Holy Spirit, mahirap i-perfect. And the truth is, the only perfection will come when Jesus will come. Pero so, Pastor, hayaan na natin, maghintay na lang tayo sa Lord. Hindi. It is required sa Bible na you pursue holiness. Pero hindi mo mapiperfect. Pursue, meaning gawin, mag-effort, gumawa, lumakad ng naaayon kay Kristo Jesus. Amen? Pero pag hindi mo ma-perfect, huwag kang ma-prostrate. Eh, paano pa yung leader? Daming pera. Diba? Kaya, ang kaaway ng Diyos, ang kalaban ng Diyos, hindi si Lucifer, kasi talo na yan. Ang kalaban ng Diyos, hindi si Satanas. Tama? Talo na si Satanas. Amen? Oh, sino ang karibal ng Diyos sa buhay ng tao? Sino? Pera. You cannot serve God and mammon. Di ba? Hindi niya sinabing, you cannot serve God and Satan. Okay, ha? You cannot serve God and mammon at the same time. Oh. So, hindi ma-recognize yung pera na kalaban. Why? It is amoral. Walang kinikilingan ang pera. Depende sa may hawak. Pero may tinatawag na deceitfulness of riches. Yan yung pambalanse doon sa tinatawag. Ang pera ay amoral. Hindi, may deceitfulness of riches. Pag ang isang tao hindi maayos ang puso, i-plus mo yung deceitfulness of riches, pwedeng maingganyo yan at mahatak. Para hindi ka mahatak sa pera, isuko mo sa Diyos. Una, ang puso mo. Yan na naman yung tanong eh. Alin ang dapat unang isuko? Yung pera o yung puso? Puso? Sigurado? May nabasa akong verse, pera eh. Ang unang isuko. Pero hindi naman direct na ganon. Pero ang nakasulat ay, kung nasaan ang kayamanan mo, nandoon ang puso mo. Sino nauuna? Tama ba? May verse na gano'n, di ba? For where your treasure is there will follow, di ba? There will your heart be also. Saan ang pinagyayaman mo? Kung nasaan ang puso mo, di ba? Amen? Kung ang puso mo nasa sugal, sa kasino, doon ka pupunta. Doon susunod ang puso mo. Tama? Ganun lang. Pag-isip-isipan nyo yan. Baka hanggang bukas, masagot nyo na. Ha? Okay. Marami akong narinig na mauna daw ang puso, pero naiwan naman yung pera. Hindi sumunod. Ano sa tingin ninyo? Hanggang bukas, sagutin nyo. Ano ang dapat mauna, puso o pera? Okay. Hindi ko itinuturo yung doktrina, tinatanong ko lang kayo. Personal. Kasi marami nagsabi nga mauna ang puso. Nauna ang puso nila. Naiwan ang pera. Wala hindi sumunod Pero yung mga nauna ang perang, sumusunod ang puso nila. Tama ba? Parang hindi kayo, parang walang dumaan na eleksyon. Di ba? Yung politiko, mahal ka niya o hindi, walang pakialam, nagbibigay ng pera yan. Tama? Oo. At yung mga nabigyan ng pera, nakaka-develop ng pagmamahal. Tama? Di ba? Uy, mas malaki sa ganito, mas mahal niya ako. Ito kuripot. Ay, wag yan. Diba? So yung pera ay sa tao, psychology ng tao, expression ng pagmamahal. Sa tao, psychology yan. Hindi ito doktrina. Psychology.
Subukan mo sa asawa mo. Di ba? Tama? Oh, subukan nyo sa anak ninyo. Yung isa, bigyan mo ng 20. Yung isa, bigyan mo ng 100. Ano sasabihin ng anak mo? Mas mahal niya si ganito. Okay na yun? Ganon ang mga Pilipino. Parang bata. Di ba? Now, hindi ko sinasabi na yung pera ang measurement ng love, ha? Baka may mag-quote sa akin. Yun ang psychology ng mga tao. Okay. Dahil ang tunay na pag-ibig, hindi nabibili ng pera. Pag alam mo ang katotohanan. Amen ba? Amen? So, Pastor, kahit hindi ko bigyan ng pera si Mrs. ko, mahal ko yan. Okay, do not complicate things. So, balik tayo. So, sa Panginoon, right, umalis na sila sa Egypt, hindi ibig sabihin na solved na ang problema. May mga pagsubok. Amen ba? Sa senaryo, binasa natin kanina, nag-camp sila sa Pi Hahiroth by the sea, verse 2, di ba? So, ang Lord, gustong ipakita niya na hindi lang siya deliverer through Moses. Nakita nila, kayang gawin ng Diyos na palayain ang mga Israelite, ang tao niya, sa pamamagitan ng leadership ng isang tao. At yan ay si Moses. Amen! Pero, yun yung first knowledge nila sa Diyos. Yun. God is able to deliver us. Kaya nga, ang popular na word dyan, nung kinonfront ni Moses si Pharaon, let my people go. Sinabi ng Diyos, let my people go. So, kalooban ng Panginoon na ang mga tao ay makawala sa tanikala ng mundo. Amen. Let my people go. Doon pa lang sa let my people go, maraming himala ang Diyos para bumigay si Paraon. Alright. Hindi yun ang ating pag-uusapan ngayon. But anyway, sila ay pinalaya. Nung sila ay nag-camp sa Pi-Hahiroth, by the sea, cornered, biglang napag-isip-isip ni Paraon. Sabi niya, parang mali yung decision ko. Wala na tayong alipin. Wala nang maglilinis ng bahay. Di ba? Wala nang gagawa ng mga project ko. Tapos, ilan yung pinagkukuha nilang gold natin? Ay, almost na limas ang kayamanan natin. Habulin! Di ba? Hinabol sila. Natauhan si Paraon. So, sa tingin ninyo, pag na-born again ka na, okay ka na? Sa tingin mo, si Satanas ay okay na, born again ka na. Hindi na kita papakialaman. Di ba? Nag-iisip yan. Parang napakawalan natin si ganito. Nandun na siya sa WCC. Nandun na siya sa Christ Our Life Ministries. Nasa CCP. Hindi CPP. Iba yung CPP. Communist Party of the Philippines. Yung CCP, Christian Church of the Philippines. Magkaiba yan. Dalawang C. Right? Yung isa, Communist Party of, China Communist Party. Ay, parang magkatunog CCP din yun Hindi, kaya nga CCP IMI na ngayon. Kasi, yun yung reason doon. Magkatunog. Okay. So sa tingin nyo, nag-camp sila, humabol ang Egyptian army. Now, parang natrap. Tanong, hinayaan ba ng Diyos na matrap ang Israel? Makorner sila? Did God orchestrated it? Yes. Kasi may gusto yung patunayan ang Lord. God allows challenges in life. Amen. Kung ang pananaw mo maliit, pag ikaw ay may challenge, quick at kulang ang pananampalataya mo sa Diyos, ang question mo ang Diyos. Lord, may nag-question dito
Moses! Ang number one na target nila, yung leader, di ba? Moses! Kaya mo ba kami dinala dito sa wilderness kasi walang forest lake sa Egypt? Hindi yun ang nakasulat, pero at least maintindihan ninyo, di ba? There are no graves in Egypt. That's why you want us here in wilderness so that we will die here. Yun yung mga pasaway. Di ba? So, kung ang utak mo makitid, siyempre, question agad si leader. Walang trust sa leader. Ano ito? Sasama-sama lang. Sasama-sama lang. Pero hindi naintindihan ang God's grand design. Ano ang God's grand design? Makikilala natin siya ng lubos, pero unti-unti, hindi biglahan. Amen? Sa mga challenges in life, dapat maintindihan natin na kakampi natin ang Panginoon. Pag may mga pagsubok sa buhay, hindi automatic na magdududa ka at bumalik na lang sa mundo. Buti pa nung ako'y hindi pa Kristiyano. Ha? Hindi pwedeng ganun ang reasoning mo sa utak. Dapat ang tamang reasoning ay, Lord, inilabas mo ako sa Egypt. Kaya mo akong pakawalan sa pagkaalipin sa kaaway. At ngayon ay kinakaharap ko ang pagsubok na ito. Panginoon, ano ang gusto mong iparating sa akin? Tulungan mo ako at Panginoon, gusto kong madiscover ang next level of your miracle sa buhay ko. Amen ba? O ano man ang pagsubok na yan? Kakulangan ng pera, kahinaan sa laman, sa flesh, sa body, may sakit, o ano man, pagsubok, na-bankrupt, whatever. Hindi yan dinesign ng Diyos na maging defeated ka. God allows it. Okay? Ang Diyos hindi lumikha ng Red Sea para i-corner ang, ano ba? Hindi yan ang purpose. Ang Red Sea, nandyan. Tama? Yung situation, nandyan. Pero ang Lord, hinayaan niya na makorner sila kasi may plano ang Diyos. It's not for God to kill the Israelites, but for God to kill the enemy of the Israelites. Kung nabasa niyo yung chapter, ano ang dulo? Plinano ba ng Diyos na makorner ang mga Israelites? Yes, hinayaan ng Diyos makorner. Upang ang Israelites ba'y mamatay sa kamay ng Egyptians? No, it's the other way around. Diba? Pinahirapan sila ng ilang hundred of years na alipin. O ngayon, anong kapalit? Kamatayan. Huwag mong isipin na sana mamatay ka na sa mga nagpahirap sa'yo, sa mga umalipin sa'yo. Ang Diyos ang papatay sa kanila. Huwag ikaw ang mag-isip, masama yan. Kahit kaaway mo, huwag mong pag-isipan. Kunin mo na siya, Lord. May mga gano'n ako naririnig. Yung mga maraming nadanas na kahirapan, problema, Lord, kunin mo na siya. Huwag. If you are cornered, patawarin ako ng Diyos, nag-isip ako ng ganyan noon. Akala nyo, banal na rin ako, di ba? Tao tayo, nakapag-iisip tayo ng mga ganyan. Pero, hindi mo yan trabaho. Ang isip mo ay, Lord, ano ang itinuturo mo sa akin? Anong himala ang makikita ko na naman ngayon? Lord, ano na naman ang itinuturo mo sa akin na paano ako maging matagumpay? Si Lord na ang bahala sa mga Egyptian army na nagpahirap sa iyo ng maraming panahon. Dahil, nakita nyo naman, God will fight for you. Amen. Praise God. Walang revival minsan pag walang pagsubok. Hindi mo maisip ang Diyos. Di ba?
minsan pag hayahay ang buhay. Tama? Pero pag mayroong pagsubok, saka ka nagre-revival sa prayer. Saka ka nagre-revival sa pagbabasa ng Bible. Saka ka mag-iisip, Lord, saan ako nagkulang? Basa. Di ba? Pray. Oo. Tama ba o hindi? Pero wag nyo nang hintayin na may pagsubok. Huwag natin hintayin. Dapat maintindihan natin yung design ng Diyos, yung God's grand design to bring us to the promised land. Okay, para hindi tayo reactive. So, ang kaaway ay hindi tumitigil. Kung titignan nyo ang warning sa Biblia, sabi niya, be vigilant for your enemy is like a roaring lion. Pag titignan ninyo ang temptation ng Panginoong si Kristo, ang sabi doon, and the enemy, the devil, left him for a while. Ang nakasulat. Meaning, hindi minsan ang temptation. Of course, yung unang temptation, grabe, nalagpasan ng Panginoon, may mga sumunod pa. Hindi ka ililit go ng kaaway ng basta-basta. Huwag niyong katukot ng kaaway. Ang sinabi ko lang, hindi ka ililit go ng basta-basta. Okay. Inaalaw ng Diyos yan para tumibay ka. Amen. Parang apoy. Ang apoy, hindi naman yan talaga kaaway pag ginto. Amen ba? Magiging kaaway lang ng apoy yung gold-plated. Amen. Pag parang gold, isa lang mo sa apoy. At pag sumagitsit, ganon, plated lang. Pero pag ang gold isinalang sa apoy, gustong-gusto niya. From hindi ko kasi alam yung carats Ang alam ko lang, 21, 18, gano'n, di ba? Pag 18K, sinalang sa apoy, nagiging 21, tumataas yung grade niya. Tama ba? Tama ba? Ang alam nyo lang, bumili ng gold. Hindi nyo alam yung paano ipino ang gold. Di ba? Yun. The dross will come out through fire. Dahil sa apoy, yung impurities matatanggal at lalong nagiging refined yung gold. So pag gold ang pananampalataya mo, kahit anong pagsubok ang darating, hindi ka natatakot, hindi ka mauuga, sapagkat we need, ano ba yung sigaw ng mga SBTC? Fire is the test of gold. Adversity is the test of character. Ayan yun. Naintindihan ko naman, hindi kayo nag-SBTC. Okay, sige. Yan yung mga kabataan natin ngayon, kaya suportahan natin ang ating mga kabataan pag may SBTC. Amen. Kasi hinuhubog ang mga yan, unti-unti. Hallelujah. Meron naman sa June 11, 12, 13. So, doon sa ating mga pagsubok, troubles, doon sa ating mga challenges, ano ang gusto ng Diyos na makita? Sa ating mga pagsubok, challenges, troubles, alright, may gustong ilabas ang Panginoon. Una, kailangan, ang Panginoon ay mag-glorify. Dapat i-honor siya ng kaaway. Mapilitan ang kaaway. Sasabihin niya, Jesus is Lord. Yahweh is God. Alright? Kasi siya, as of now, nakikikompetition siya. Alam niyo? Gusto niyang, not to replace God. Gusto niyang umupo. Sabi niya, I will be like the Most High. Yon. Kaya yung mga feeling Diyosan, mga gano'n, di ba? Mga maliit na Diyos, hindi pwede. Ayaw ng Diyos na may kaparehas siya, katabi, o ayaw ng Panginoon, may karibal. Okay, siya lang ang Diyos. So, ano ang plano ng Panginoon upang siya ay mag-glorify? Okay. So, ano pa? Pag may trial at challenges sa buhay, may breakthrough.
Sino dito ang nakaka-suspetya na? Suspetya ba yun? Nakaka-pattern, nakakaisip na, or nakita nyo na ang buhay nyo, tuwing may pagsubok kayo, pag nalagpasan nyo, may breakthrough. Meron ba sa inyo? Meron ba? Meron ba sa atin? Yung na-pattern mo na. Parang in the past, every time may breakthrough ka, every time na mayroong pagsubok, nalagpasan mo, magkakaroon ka ng breakthrough sa buhay. Okay, nakita ko yan. Alright? When your life, siyempre nasa mundo tayo, maraming pagsubok. Alright? Sometimes, wag lang yung pagsubok na ikaw ang gumawa. Pero kahit na, minsan, sa ating mga pagkakamali, nagkagawa tayo ng mga problema sa buhay, sariling gawa natin, minsan, na-corner tayo ng kaaway, na-corner tayo ng circumstances, na-corner tayo, di ba? Usually naman sa ating mga pagkakamali, gustong-gusto kong gamitin, hindi lang pera. Na example, gustong-gusto kong gamitin sa health, sa pagkain. Di ba? Masarap ang lechon, bulalo, mga ganun, di ba? Alangan naman sabihin mong, loko talaga itong si Satanas. Pinakain niya ako ng lechon, hindi mo pwedeng i-ganun. Loko talaga itong si demonyo. Pambihira itong si Satanas. Pinaghandaan pa niya ako ng bulalo. Ganun ba yun? I-blame mo yung mga naghanda ng pagkain para sa'yo at sasabihin mo si Satanas sila, demonyo. Kinain mo, naubos. Sarap na sarap. Ganun ba yun? So, tayo yung gumagawa ng problema. We allow ourselves na lack of discipline. Sobrang nakain ko kahapon sa punsyaan. Bakit? Hindi ko matanggihan. Grabe. Sayang naman kasi yun pag mapanis. Di ba? Dapat ubusin natin, di ba? Para, you can say everything and justify, di ba? Nakakaya naman, pinaghandaan tayo, pero hindi mo kinain, di ba? 6, dapat kainin mo. Ilan ba nakain mo? Mga 5 crab na malalaki yun eh. Tapos, di ba? Grabe, ini-honor nila ako. Well, wala naman nagsabi na, kumain ka, yung lahat lang nandyan sa mesa, kainin nyo, ubusin nyo yan. Meron bang ganung punsyaan? Wala naman, di ba? Actually, mas gusto nga nila, hindi kayo kakain eh. Pag in-invite ka, tama? Hindi naman nila sasabihin yun. Pero pag nakarami ka na, tinitignan ka na dyan, di ba? Hindi ka pa umaalis sa table, marami pang susunod. Tinitignan ka na. Pagpunsyaan. Pero, okay, wag na lang sa punsyaan. Maraming kainan sa labas. Pagtingin mo ng menu, ang ibinebenta hindi yung letra, yung picture na ngayon. Tama? Pagtingin mo sa menu, ang ganda ng picture. Ito nga. Pagdating sa'yo, kukunti. Okay, ang dami ngayon gano'n. Now, my point is, do not blame others of our problem. Alright? Lalo na pag Kristiyano ka na. Now, naintindihan ko, pag hindi ka pa Kristiyano, talagang maraming trouble. Sometimes you cannot control. Okay? You cannot control yung trouble na nangyayari. Pag Kristiyano ka na, nabawasan yon. Mostly na problema ng Kristiyano, we created because of lack of discipline. Tama ba? Meron pa rin out of control na problem ng Kristiyano, like we are still part of this country, yung mga batas pa rin na may butas, damay pa rin tayo doon. But, kahit na madamay ka sa ganoon problema, out of control or you are in control, ito yung maganda. If you pursue your Kanaan, if you pursue God, God is always with you. Hindi ka iiwanan ng Panginoon. Amen? Na, paano yung mga complainers? Okay, hindi tayo mauubusan ng complainers.
Huwag kayong tumingin sa tabi nyo. Si Kodyon ha. Huwag kayong, hindi tayo mauubusan. Meron magko-complain. Amen. Why? Kasi may nakasanayan sila. Masarap ang cucumber sa Egypt. Di ba? Akala nyo, ginijita sila doon? Hindi naman. Pinapakain sila kasi ginagamit silang laborer, workforce. Tama? May nakapag-isip, mabuti pang maging alipin, kumakain ng cucumber. Kumakain ng, di ba? Oh. Yung iba, disettle na maging alipin sa mundo, okay lang, kasi kumakain naman, nasusustinan naman. Pero wala silang desire to worship God. Ito ang problema. Our enemy is not yung ikaw ay kawawa, kahirapan. No. Our enemy is actually yung relax na buhay. Pag sinabing relax ay give and take. Okay lang na magtrabaho ako, okay lang na may pera ako, okay lang. Pero church, okay lang. Paminsan-minsan okay na yan. Paglilingkod sa Diyos, sa mga bata na lang yan. Matanda na tayo eh. Sino nagsabi na? Anong verse? Di ba? Na pag matanda na ay, di ba? Hallelujah. Huwag niyo kalimutan na December 23. Welcome. Hallelujah. Amen, amen. May nakita ko, 70, 80 years old, nagbabaras. Di ba? Sinong nag-like? Hindi niyo ako pina-follow, hindi niyo makita yung mga ipinupost ko. Sabi ko doon ito ang goal natin. Amen. Yung iba nasa siyak, hindi. Training talaga yun. Di ba, nagde-develop ako ng Zumba para sa mga 60 and above. Don't worry. May sinusulat akong libre ngayon. Living healthy at age 60 and beyond. Paano i-manage ang buhay? Okay. Yung iba mid-40s lang eh. Ako ngayon, nasa malapit ng matapos. Tapos ko na yung cover. Living healthy at age 60 and beyond. Lahat na yung spirit, soul, and body nandoon. So, yun yung isang kwan. Sabi ng iba, sa verse 12, it was better for us in Egypt. Mga kapatid, pag may narinig kayong Kristiyano na nagsabing, mas maganda pa ang nung buhay ko noong nawawala sa nawawala sa hulog. There is no other life na napakaganda at walang kapantay kundi ang buhay kay Kristo Jesus. Kaya, do not listen to the lie of the past. Huwag tayong makinig sa kasinungalingan ng nakaraan. Hindi totoo yun. Amen. So, ano ang feelings ng Israel nung sila'y na-corner? Anong feelings sila? Papatayin tayo. Ibabalik. Okay lang sana kung, Sir, sorry. Soko na, balik na lang kami, balik na lang. Hindi eh. Ang feeling sila, papatayin talaga sila. Pero anong sabi sa verse 13? Fear not, stand still and see the salvation of the Lord. Amen ba? Ano ang unang-una pag mayroong gawin, pag ikaw may challenge at trial sa buhay? Fear not. Ayan, pwede na kayong tumingin sa inyong katabi. Fear not. Amen. Huwag matakot. Amen. Panuorin ang pagliligtas ng Panginoon. Hindi natin kaya si Paraon, pero kaya ng Diyos. Yan ang tema, maging kay David, right? Yung mga judges, mga leaders, hindi natin kaya, pero kaya ng Diyos. Ang Lord ang makikipaglaban para sa iyo. Alam nyo, pag ang nasa utak natin, God will fight for me. God will do the battle. Pag nasa utak natin sinasabi yan, totoo yan ha, pero ang kapalit noon, worshiper ka dapat. Pag hindi ka worshiper, hindi mo pwedeng i-claim yung God will fight for you. Right? Dapat, kasi yung act of leaving Egypt, yung kahit na nadamay ka lang na umalis sa Egypt, para mo nang sinabi na gusto kong mag-worship sa Diyos.
Kahit na pasaway pa na sumama. Kasi yung action kasi, yung umalis ka sa teritoryo ni Paraon. Yung ayaw mo nang magpasakop sa demonyo. In other words, ang Kristiyano ay rebelde. Sandali, rebelde kay Satanas. Amen ba? Amen? Oh. Ang Kristiyano ay alipin pa rin, pero alipin ng Diyos. Hindi alipin ng demonyo. Okay. So, from Egypt, alipin na utak, to wilderness warrior na utak. Ito yung unang nakita nila na ang Diyos ang nakipaglaban sa kanila. Di ba? Amen ba? Praise God. So, as a church ngayon, as a church, as a congregation, either Christ Our Life, WCC, CCP, and other CCP churches, pag may pagsubok na dumating, pag may trial na dumating, what will we do? What will you do as individual? Will you choose to be the complainer, the whiner, or will you choose to believe what Moses said? Will you choose to speak victory? Anong sabi ni Moses? Fear not. Ano? Peanut. Di ba? Yung mga nangangatog kasi hindi nakakarinig ng tama. Yung fear not, magiging peanut. Fear not. Amen. So, it is our choice. Magkaisa tayo to see God's victory. Makita, naulitin ko, it is not for God na pilinano niya para mamatay ang Israel sa wilderness. It is for God to show the victory. Okay? Ng Israel over their enemies. Amen. So, anong ginawa? Okay? Speak to the children of Israel. Go forward. Verse 15. And the Lord said to Moses, wherefore, Christ, wakit ka iyak-iyak sa akin. Moses, speak to the children of Israel that they go forward. Walang aatras. Ang Kristiyano hindi marunong sumayaw ng cha-cha. May atras abante. Amen? Ang Kristiyano, abante lang. Amen? Praise God. Move forward. Pero forward, too big. Amen? Forward, Red Sea. Hallelujah. Kaya yung mga hindi pa nabautismuhan, di ba? Move forward ka na. Sabi mo sa yung katabi pag hindi pa nabaptize yan, move forward ka na. Why? Kasi God will do miracles in your life. So, maraming miracle nakita ang Israelites to the 7 plagues na ginawa ni Moses. Pero ito, one of the biggest miracle ay pag nag-cross ka ng river. Anong nakita nila? Di ba? So sabihin mo sa iyong katabi, move forward. Ito ang matindi. Yung pilar na naglilid sa kanila na nasa harap, pillar of fire, na naglilid sa harap nila, lumipat sa likod. Para to defend them from the enemy. Merong atang, kuhan ako dyan picture na ganon. Meron. Number 4, miracles in motion. Okay? Yung picture, pakita mo. So, pag merong revival, it will bring divine repositioning. Yung guard sa harap, lumipat sa likod. Kasi bakit? Nasa likod yung mga kalaban, humahabol. And between the Israelites and the Egyptian army, yung apoy, kaya hindi makamove forward yung mga kalaban.
Yung isa, yan ba yun? Yung isa. Ayan. Ayan. Ayun. Nandun yung mga Egyptian army sa kabila, hindi makamove forward. Habang nagpiprepare, takip silim na. And then, anong sabi ng Diyos kay Moses? Ano yung nakita nyo, yung divine repositioning? Huwag kang tumingin kasi sa panlabas. Pag akara mo corner ka na, nandyan na ang maniningil, wala ka nang maibayad, mga gano'n, di ba? Napakasimple lang yun. Ito, Egyptian army, papatayin sila. On the one side, Israel army, Egyptian army, on the other side, ay Red Sea, at sasabihin mo sa mga tao, forward! Huh! Diba? Ibig sabihin, may gagawin ang Diyos. Amen! At by a strong east wind, all that night, nahati yung Red Sea. Yung hangin, ang epekto niya doon sa tubig lang, hindi sa tao. Kasi kung iniisip nyo, nahati, ibig sabihin, woo, kaya nahati. Kung dadaan ka, di pati ikaw, di nahangin, di ba? So, ibang klaseng hangin ito. Pinipili ang kanyang ihahangin. Yung tubig lang. Amen. Naging wall on left and right. At dry ground ang nakasulat. Lumakad sila sa dry ground, hindi putik. Dry ground. Amen ba? Minsan, all night yan, all night. Minsan pagod ka na. Minsan maraming problema, iniisip pagod ka na, nakatulugan mo na. Hindi nyo ba alam, habang tulog ka, pwedeng kumikilos ang Diyos? Paano kung gising ka na nagpipray pa? At nag-worship? Amen! Oh, hallelujah! Minsan tayo, madaling magpuyat pag may patay. Pero, ewan ko kung kayo nagpupuyat para manalangin. Di ba? Kasi sa patay, pastor, mayroong kape, may biskwit, mayroong arroz caldo, kaya mahirap makatulog, tapos maraming kausap. Paano si Lord? Di magkape ka rin, magkape kayo ni Lord. Amen. Mag-usap tayo. Sit with the Lord. Amen. If you can spend time sa lamay, 4, 5 hours, can you do that with God? Siguro, gawin natin. Tingnan nyo. May milagro. May himala. Makakatawid ka. Sabi mo sa iyong katabi, makakatawid ka, kapatid. Makakarating tayo sa lupang pangako. Amen. Huwag matakot. Yan yung mga keywords dyan. Fear not. For the glory of God. Amen. Walking in the dry ground. Yung mga yan. So, yung isang kwa natin, brother, nung nakatawid na sila, ano nangyari? Nawala yung apoy doon sa between Israel. Lumipat na sa kabila kasi maglilid na naman yung apoy. Nasa leader na naman, di ba? So nawala yung apoy between. Sabi ng mga Egyptian, habol! Charge! Habulin! Gusto nila, humabol din doon sa dagat. Nalimutan nila, si Lord ang naghahawak ng dagat. At hindi nila kakampi si Lord that time. Di ba? So, nasa gitna sila. So, maaring ang mga kaaway, ang kaaway, of course, sinabi ko na, nagpaplano against us. Sumusugal din sila. Alam niyo yung sugal nila? Habulin! Di ba? Nasa gitna sila ng dagat. Hindi pa sila nag-isip? O siguro, masyado silang scientific. Di ba? Nagkaroon ng phenomena, natural phenomena. Pwede rin tayong dumaan. Swerte ng mga
swerte swerte ng mga Israelite, nataon. Mayroong pinuminon na nangyari. Natural. Nakadaan sila. Daan din tayo. So dumaan sila. So ano nangyari? Sabi na yung Lord kay Moses ay, balik na. So ano nangyari? Nalunod sila. When God moves, maging yung mga weapon, alam niyo yung the best weapon ng Egypt? Yung mga chariots. Mabilis nakahabol sila eh. Ang mga chariots nila, pandigma. The best weapons nila, yung mga charioters. Pinagtatanggal ng Diyos yung mga wheels ng chariots. Nalunod. Ikaw ba naman, mayroong mga armor na may mabibigat pa, espada, tubig, makakalangoy ka niyan? Hindi sila makalangoy. Right? So, patay sila dyan. Praise God. Ang tawag dyan ay complete deliverance. Complete victory. Amen! Ano ang naging effect? Verse 31, and they feared the Lord and believed the Lord. Yung fear dyan, reverential fear. Amen. Hindi tayo pwedeng manatili doon sa loob ng Red Sea. Dapat mag-cross ka. Amen ba? Praise God. So, ano yung mga lesson na pwede natin matutunan dyan? Sabihin natin, fear not. Pero ang pinaka-important ng lesson ay moving forward. Hindi ako mamamatay sa Egypt. Hindi ako mamamatay sa wilderness. Hindi ako mamamatay sa Red Sea. I will move forward. I will take my Canaan in my life. Ako ay makakarating, parang si Joshua. Susunod ako sa Diyos. Makakarating ako sa lupang pangako. Amen! Hindi ako matatakot. Kahit makorner ako, God will make a way. God will fight for me. God will execute my enemy. I pray for their soul. Di ba? Amen? Amen? Praise the Lord. Okay. So that's why pinangalanan ko yan na when God says move, it's time to move. Pag sinabing move, move with the cloud. Led by the Holy Spirit. Kaya ako, kasi nabuburing ako pag pare-parehas yung ginagawa. Pero pag yung ginagawa natin, nagpo-produce ng something, alright? For example, sa life group natin, habang ginagawa natin, lumalaki yung life group, dumadami ang nasisave, nakakarinig ng Word of God. Wow! Hindi yan pare-parehas, hindi yan boring. Pero kung 5 kayo, 10 hanggang darating na si Kristo, hindi yun ang plano ng Diyos. Ang plano ng Lord ay mamunga. Amen. That's why dinesign yung 7 to 14. Para sa ganon, pag sinunod natin, ay dadami. Amen ba? Okay sa mga ENMA. Kasi marami pa. Ilan ang ENMA natin ngayon? Estudyante. Praise God. Batch 3. Tama ba? Okay. Pero ang tanong, after batch 3, may batch 4? Oh, amen, amen. Okay. Pero kung gusto nating dire-diretso yan, dapat yung G7 ang technique dyan. Why? Kasi yung 7 magiging 14, yung 14 magiging 28, ganon. Yung mga bago, huwag niyong iwanan sa Egypt. Yung mga pamilya ninyo, kamag-anak, kakatayin sila ni Paraon. Huwag niyo ring iwanan sa loob ng Red Sea. Pag nag-close yung Red Sea, damay silang mamamatay doon. Huwag natin ding iwanan sa wilderness. Kasi, baka tangay-tangay sila.
Ay, sa Pusurubyo lang pala yun. Okay. Ang tangi-tangi daw sa Pusurubyo, yung mga hindi taga-Pusurubyo. Oo. Kaya, kasi dahil may bahay dati doon sa Acacia eh. Ngayon tinang yan. Alright? So praise God. That's our lesson for today. Move forward. Fear not. Move with the cloud. Amen? Praise God. Tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Sino naniniwala na napakarami pa ng ating may experience sa himala ng Panginoon? Sinong gustong lumakad sa himala ng Diyos? Amen. Praise the Lord. So forget Egypt. Do not encamp near Egypt. Alright? Ang leadership ng Panginoon ang ating sundin. As a church, as organization, as a group of people and community, we choose to obey the direction of God. Amen. God is leading us to our Canaan. Individual, personal, and as a church. God is bringing us to the land of milk and honey. Amen. Praise the Lord. At from by being alipin, magiging mandirigma, at mamaya magiging owner of the land. Yun yung pattern na makita mo dyan sa Exodus. I will give you the land, sabi niya. I will give you Canaan. I will give you the land, sabi ng Panginoon. At na hanggang ngayon, nandyan pa rin ang Israel. Israel Kai. Israel will endure forever. At yung ating pagiging spiritual Israelites. Hallelujah. Sometimes we experience things na na-experience nila. Pero tayo provided na ang answer sa kanyang salita. Kung tayo masipag lang na magbasa, mag-aral, may enjoy natin ito. Marami pang himala. At wala yung mga negative na yan. Why? Kasi ang tingin natin is opportunity for us to grow, opportunity to move forward, opportunity to grow in the Lord, opportunity, one step, papalapit, alright, sa ating land of milk and honey. Praise the Lord. Amen. Lord, sa oras na ito, maraming salamat sapagkat patuloy nyo kaming tinuturuan. And Lord, we want to glorify your holy name. We want to see, we want the leaders of this world see your glory through your church. Through the church. Makita yung kalwalhatian. That they will come under your wings, O God. Under your lordship. Under your headship. Sinabi mo sa Isaiah 60, and it will happen in the near future, O God. Ang hindi sisilong sa iyo, Panginoon, were utterly perish. Let this be a warning. Pag nakita na namin, Panginoon, kumikilos ka na at constantly makita namin, Panginoon, ang aming paglakad sa wilderness tungo sa Canaan. Hallelujah, ay nag-i-improve kami, Panginoon, in all areas of our life. Not only in the leadership of Moses, but especially your leadership, Panginoon. Hallelujah. Lord, reveal yourself to us continually in this life until Jesus comes, until we will perfect our walk with you when Jesus comes, sa our Lord and Savior. Salamat po, Panginoon. Bless also our giving. Bless our tithes and offering, our obedience as we worship to you, O Lord God. Hallelujah. We give all the praises and the glory in Jesus' name.
Praise the Lord sa salitang ating narinig po mula sa umagang ito at tuloy-tuloy na rin po tayo sa ating pagpupuri sa ating Diyos sa magitan naman po ng pagbibigay ng ating tithes and our offerings po. At pangunahan po tayo ni Sister Ness sa ating declaration for the tithes and offering. Tayo po tayo lahat and hawakan po natin yung mga tithes and offerings po natin. Okay, so sabay-sabay po tayo. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our saving. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us, a good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and returned unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of soul into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Malaya po tayong magbigay sa ating Panginoon with a cheerful heart. Habang nagbibigay po
Sumigaw ng hallelujah lahat ng hindi pinabayaan ng Diyos. Amen. Praise the Lord. At dahil po pinagpala tayo ng ating Diyos, malaya po tayong pumunta dito sa harapan para magbigay patotoo ng kabutihan at katapatan ng ating Diyos sa kanyang buhay. Sino pong gusto mauna at maghayag ng kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay, sa kanyang pamilya? May gusto po bang magpatotoo? Dito po sa ating mga kapatid sa taas, may gusto po bang mag-testimony? In 5, 4, 3, may gusto po bang mag-testimony? Ayan po si Brother Kevin. Palapakan naman po natin ang Diyos sa buhay po ni Brother Kevin. So, praise God. Gusto ko lang i-testimony yung nangyari kahapon sa Banawang sa 27th anniversary. Praise God kasi nakasama ako dun sa anniversary and praise God na nakaka-bless yung mga kabataan na parang tumulong na dun sa pag-aayos. Kasi kumbaga mas maaga pa sila sa amin eh. Kumbaga sila mas excited sila sa pag-aayos. Then hanggang tanghali, hanggang natapos ay nandun sila. So nakaka-bless yung mga alaga ko. Yun, kumbaga nakikita ko nag-grow sila. And then yun, first time kong maka-join dun sa anniversary. And I'm so blessed na maging part doon. And nakakamiss yung mapagod ka para kay Lord. Hindi lang napapagod para sa mundo, hindi napapagod sa pagsuserve kay Lord. Yun, all glory to God. Amen. Praise the Lord sa 27 years of His faithfulness and goodness sa church po natin sa Banawang, Santa Barbara. At kasalukuyan po din ngayon ay ginaganap yung ating anniversary sa church naman ho natin sa May Kalasyaw under Pastora Grace and Pastor Benjo Carganilla. Praise the Lord. May gusto pa bang humabol sa ating patotoo ng kabutihan ng ating Diyos? Tumayo na po. Tumayo po tayong lahat. Ayaw niyo po. Siguro tumayo po tayong lahat. Or any announcement po bago po tayo mag-closing prayer. Ayan po, announcement po muna with Sister Sen. Magandang umaga po sa ating lahat. Wag po nating kalilimutan po ang sa Saturday na po, no, 24, yung Woman of Blessing. So lahat po ng mga women, ayan, mga nanay, mga hindi lang nanay, kundi mga young fru natin. Ayan, mula sa Kablong, lahat po ng mga miyembro po natin ng Kablong, Bintinilya, Banawang, Nilumbot, Gigisangin, Malanay. Sama-sama po tayo dito sa 24, alauna ng hapon po. So, yun pong magdala po tayo ng makakain para pagsaluhan ho natin. Amen. So, yun po yun. At ask po kayo sa mga leaders nyo po kung ano po yung ma-share nating food sa 24 po yun. So, wag po tayong malilate. Be on time, 1 p.m. po. So, yun lamang po. God bless po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. May ibang announcement pa po or testimony? Wala na po. Sige po, tumayo tayo lahat para sa ating closing prayer. And pangungunahan po tayo ni Sister Alpha Joy Soriano. Ayos po, every Tuesday po, meron po tayong prayer meeting po dito. Tumayo po tayong lahat. Heavenly Father, salamat Panginoon sa umagang ito, Lord God, na muli kami, Lord God, ay nakareceive na iyong salita. Naway, kayo pong mauna sa amin, Panginoon, sa aming mga dadaanan, Lord God, sa pag-uwi at sa mga pupuntahan po namin. Na ingatan niyo po kami, Lord God, at coveran niyo po kami ng inyong banal na dugo, Lord God. Ikaw lang po ang maitataas, maluluwalhati sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord.